Hey, what's up everyone? This is me again, Gelyn. Welcome or welcome back to my YouTube channel. And if you're new here, don't forget to click the subscribe button and the bell button beside it para naman ma-notify ka at meron tayong mga bagong updates, tips, tricks, and tutorials dito sa YouTube channel ko. For today's video, we're going to have another tutorial and I will teach you how to send files, attachments, or attachment files on Messenger. So, Android phone ang ating gagawing tutorial today. So, I made this video para sa mga nag-online class or sa mga students. So, para makapag-send kayo ng mga files, projects nyo, assignments, for example, Word, PDF, Excel, or PowerPoint, using Android phone sa Messenger lang. So, hindi nyo na kailangan gumamit ng laptop or pumunta sa computer shop para mag-send ng mga files. So, ituturo ko nga sa inyo yan. And without further ado, let's get started. So, mag-open muna tayo ng ating Messenger and makikita nyo dito kapag kinlik natin yung Messenger, wala kayong makikitang way para makapagpasa tayo ng files and attachment. Ang meron lang dito is camera, photos, and videos lang ang pwede natin ipasa. Ganon din naman kapag kinlik natin dito sa settings, wala din kayong makikita dyan na pwedeng pagpasahan ng files. Ang kailangan lang natin gawin is pumunta tayo sa Google Chrome and then search nyo messenger.com. For the next step, i-click nyo yung checkbox ng desktop site para magmukha namang desktop. Ito ang ating browser. So, ito yung kalalabasan niyan. And then next step, punta kayo sa search bar and hanapin nyo yung pagpapasahan nyo ng files nyo or ng projects and assignments nyo. For example, ilalagay ko na lang din is yung profile ko. So, magsasend down din ako sa akin. So, Gelyn Tolentino. And i-click nyo lang itong image or gallery and makikita nyo to. And next step, i-click natin is yung files. Para makapagpasa tayo ng files, hanapin nyo na yung files na gusto nyo. And i-click nyo lang yung send para mag-send na siya. And for example naman, nag-edit kayo or gumawa kayo ng file using WPS. Kailangan nyo lang gawin si click yung files and click nyo to. And hanapin nyo dyan yung WPS. And hanapin nyo na dyan yung ginawa nyong file. And i-click nyo lang yung send kapag tapos na siyang mag-loading. So, example lang yan guys. So, make sure na natapos nyo yung pag-loading bago nyo i-click yung send para hindi ma-corrupt yung files na ipapasa nyo. And now, i-open na natin yung Messenger app natin. And makikita nyo to kasi sa sarili ko siya sinend. So, ito, just you. And then, i-click nyo lang yung long press. Kung gusto nyo ito ipasa sa group chat nyo, forward nyo lang. So, that is it for today's vlog and sana nakatulong ako sa inyo. And marami pa rin akong tutorial dito sa YouTube channel ko. You can check it and watch. And that is it for today's video. And thank you for watching. Don't forget to click subscribe.